Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Aniuna. Aniuna ang programang magtataunin leksyon, pano nin informasyon, mamuklat kan sa indong isipan, asin maserbinggiya sa mga bagay-bagay sa kapalibutan, pasisiring sa tunay na katotohanan, magtataunin kapaliwanagan sa madiklom na pinag-aagihan, mahipno kan sa tuyang kakulangan sa espiritual na aspeto kan sa tuyang buhay. Ang programa opinyon, sin refleksyon, iriba si Brother Leo Montales sa programa Opinyon, sin refleksyon, digdisa na sa BicolNet TV. Kasurong kan Bicolano Worldwide. All right. Good morning, everyone. I'm sorry. Good afternoon. Ganyan kita sound, ano? Hello. Gusto po kamo mga tugang. Ay ko natatangog ang sound na. Okay.
All right. Good noon, everyone. Again, this is Brother Leo Montales of Urban Missionaries of the Heart of Christ. Hi lahat. Fine. This is our second day. At as usual, medyo nangangapa pa rin, but things are getting better, I guess. Sa ngaran po kan samuyang station manager na si Sir Nel Adron and samuyang production manager na si Sir Tony K. Welcome po kami sa 1 hour program. Halat lang tabi. Okay, this is a 1 hour program po from 12 noon to 1 in the afternoon. Ah, may times na magtatagalog tayo dahil may mga friends tayo mga kapatid na outside of Bicol and hindi po nila maintindihan yung Bicol. Kaya sometimes magtatagalog tayo. Minsan Bicol din. Happy graduation sa mga nagsipagtapos ngayong taon, no? Sa mga nag-moving up, sa mga college students na gumraduate. Yan. Happy graduation po sa inyo lahat. And congratulations. The journey has just begun. Sabi nga, marami pa kayong dadaanan ng mga pagsubok. Subalit with the help of our God, nandyan lang palagi ang ating Panginoon, tayo ho ay kanyang gagabayan at bibigyan ng lakas sa araw-araw nating buhay. Again, this is our program, Opinion at Reflection, or Opinion as in Reflection. Pag-ristoryahan po, pag-usapan natin ang mga bagay-bagay na nangyayari sa ating kapaligiran, mga environmental problems. Shopee daw. Environmental problems. Pwede rin natin itakli yung mga political issues. Ano pa ba? Mga weather and climate problems. Pag-usapan din natin kahit yung mga problema nyo sa family. Pwede natin bigyan ng advice. Happy watching po sa lahat. Happy watching lalo na sa mga friends natin dyan sa San Vicente Grande, sa Bigao, San Ramon, Mayon, lahat ng barangay sa Daraga. Happy watching. At sa mga barangay sa Legazpi City. Yan. Kumusta po kayo? Kayo ho ba ay nag-lunch na? The time now is 12:08. Sana kumain na kayo. Yan. Ano nangyari sa ating Huwag kalimutan ang mag-lunch. Ngayon araw na ito po mga kapatid, pag-usapan ho natin yung mga meron tayong mga environmental problems dyan sa Anislag. May nag-chat ho sa atin na resident ho dyan sa Purok-Una, Anislag. Narereklamo pa rin ho yung very mabaho na sapa dyan. Good noon, Ma'am Lynn Brusola. Bueno, happy watching po. And God bless you. God bless your family. At ipagpatuloy din ho natin mga kapatid. Yung topic natin kahapon, yung about sa sexualization in media, lalo na sa social media. So yun po.
Meron ho tayong video presentation. So a little later, I'm going to show you the video, some photos and videos tungkol po dyan sa inirereklamong mabahong sapa. All right. The time now is 12:10. Happy watching po sa inyo lahat. Feel free to message me or leave a comment. Isulat ho ang comment ninyo dyan sa baba. Babasahin po natin yan. Pwedeng greeting, shout out, reklamo, kahit anong comments babasahin natin. Okay, I think I'm going to show you now the video. Wait lang po. Ayan. All right. So yan po ang aking tinutukoy mga kapatid. Makikita nyo po, yan hong sapa na yan, no, dating malinis na lugar. Ayan. Kung mapapansin nyo, yung tubig, no, sa ibabaw ng tubig, merong parang mga mantika na nakalutang. So ganyan ho ang sitwasyon ng sapa dyan. Dahil sa likod ho, yung sapa na yan, sa likod lamang po yan ng CCSO dressing plant, yung slaughterhouse, dyan ho kinakatay ang mga manok. Yung mga manok na dinadala sa mga grocery stores, sa mga department stores, at sa mga palengke. Yan. Okay? Yan po mga kapatid, no? Tingnan niyo po ang picture. Dati ho, ang tubig dyan, talagang sobrang linis. Sabi nga ng mga residents dyan, nakakahuli sila dyan ng mga alimango. Yung mga native na alimango, yung maliliit, na sobrang sarap. At may mga isda din dyan like hito, mga dalag. Pero sa ngayon, hindi na ho mabubuhay ang mga isda o crabs or mga snails dyan dahil sobrang itim ng tubig at sobrang langsa. Ayan. Ayan ho, tingnan nyo sa screen. Hindi sakto yung araw. Pero tingnan nyo yung screen. May makikita ho kayong dalawang patay na isda. Yan yung pictures na yan, yung photo na yan, kakasend lang sa akin ng ating kaibigan dyan sa Purok-Onanislag. No? Grabe. Yung mga isda dyan namamatay na. Di ba? Kawawa naman or nakakalungkot. Good afternoon, Sir Gilbert OTV. Good afternoon po, Brother Leo. Good afternoon, sir, and God bless you po. Nangangapa pa rin tayo sa totoo lang. Di ko alam paano pagsabayin yung music at anyway, that's fine, no? Ganyan talaga. This is just our second day. All right. Ito hong susunod ay video. Yan. Okay, pause natin. Kondisyon ng sapa sa likod ng CCSO dressing plant or slaughterhouse ng manok sa Purok-Onanislag. Play ulit natin. Yan. Nakikita niyo po ba? Ganyan ho kadumi ang sapa dyan. Yan. Okay? Nakita niyo na? Yan. So yan mga kapatid, no? Nakita niyo yung video. And meron tayong mga friends dyan na talagang sabi nga hindi tayo tinatantanan. Which is right, which is good, no? Kasi ho, tayo ang chairman ng Parish Commission on Social Concerns, Our Lady of Salvation Parish. And to be honest with you, I'm a very, very busy person. Tayo din ho ang head ng Urban Missionaries of the Heart of Christ sa Bicol Mission. So talagang madami ho tayong ginagawa.
We go out once or twice a week to feed the homeless dyan ho sa Legazpi and Daraga. That's what we do. That's our apostolate. Pinapakain natin yung mga kapatid natin na yung tinatawag nilang taong grasa. Paano na to? May music pa ba tayo? Okay, so that's what we do now as a missionary or as missionaries. Alisin na lang natin yung music. Di pa tayo marunong yan mag... Okay. So yun, so yung mga friends natin dyan sa Anislag, mini-message tayo at sinasabi nila, brother, please help us. Talagang ang baho ho dito at hindi kami nakakatulog. I think the best thing to do for you to really understand, yung sufferings nila dyan, basahin ho natin yung message. Okay? Ito ho galing sa friend natin. Nag-message siya sa akin mga 10 a.m. today. Okay po. Nag-send siya ng picture. Yung mga pictures na pinakita ko sa inyo. And let me read the message, okay? After sending one picture, sabi niya, yan po ang nangangamoy na mabaho nung una lang nilinisan nila. Ngayon, pinapabayaan na naman, grabe po talaga. Yan. Naway matulungan niyo po kami, matagal na po itong problema. Matagal na talaga yan dyan. More than, 15 or 20 years na yata ang problema na yan. Ito pa sabi niya, pasensya na po, di lang namin matiis, di kami makatulog sa sobrang baho. Imagine that, no? Hindi sila makatulog sa sobrang baho. Naranasan nyo na ho ba yan, mga kapatid? Na hindi kayo makatulog dahil mabaho yung paligid, mabaho yung landfill or dump site, mabaho yung kanal, mabaho yung piggery ng kapitbahay. Naranasan nyo na ho ba yan? May mga hito po na isda na matay. Yun, sabi niya sa akin. So I just wonder, mga kapatid, ako talaga nagtataka ako, bakit kaya ang dami-dami nating environmental problems, problema sa kagubatan, problema natin sa mga ilog, problema natin sa sapa, ang dami, no? Mga residential areas na ginagawang industrial areas, mga palayan na ginagawang subdivision, we do have a lot of environmental problems. And I'm sure you agree with that, right? Nakakapagtaka lang, bakit kaya para bang walang ngipin yung ating DENR? Yung ahensya ng gobyerno na dapat ay tumututok dyan at nagsusolusyon, nagbibigay ng talagang permanent solution sa mga environmental problems natin. Sa Sorsogon halimbawa, yung mga century-old ng mga kahoy, nara pa naman, no? Nara? Century-old na mga nara, di ba? Pinaputol. Asa na yung mga kahoy, yung magagandang nara? Asa na? Wala na, di ba? Hindi na mahagilap. Yan. Nakakalungkot lang. So, yan ho ang mission ng Commission on Social Concerns sa Our Lady of Salvation Parish to deal with social concerns like environmental problems, health issues, peace and order. Kaya bibigyan ho natin ng pansin yan at bibigyan natin ng solusyon. Sa mga friends natin dyan sa Anislag, lalo na sa Purok Ono, yung mga talaga affected, please don't hesitate to file a complaint. Pwede ho kayong pumunta sa simbahan upang pag-usapan natin yung mga problema dyan at bigyan ng solusyon. Yun lang naman. Kumusta ho kayo mga kapatid? Pwede kayong mag-comment. Magkumustahan muna tayo. Today is Tuesday at talagang napaka-busy ng mga nanay at estudyante. Kanina ho, after ng 6:30 Mass sa Our Lady of Salvation Parish, tawag nito, merong baccalaureate Mass yung elementary. Kahapon yung high school eh. Yun. So, after that, nagkaroon ng Mass for them.
Ang daming mga estudyante, makikita mo sa mga mukha nila yung galak. So congratulations sa mga magtatapos, mga gagraduate ngayong taon. Congratulations. Yung mga elementary, magiging high school na. Yung mga high school, papasok na ng universities or colleges. Congratulations sa inyong lahat. Don't forget to say or to give thanks to God for all the blessings, for His guidance. Kaya kayo nakapagtapos dahil sa tulong ng Diyos. Okay po? Alright, so magbabalik po tayo just after a few minutes. Maiksi lang ho ang ating advertisement. We'll be right back. Thank you po. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Okay, we're back. Hay nako. All right. Pasensya na ho kayo, no? Sa ating mga viewers dyan. This is what you call Kapa Days. It's like you don't know what to do yet. So you have to learn everything. Okay. By the way, pag-usapan din ho natin, alam niyo po, dito sa, anong tawag nito? Ito nga hong area namin, just for for you to know what's going on dito sa aming barangay at sa mga karatig barangay. Nabanggit ko na ho ito kahapon, mga kapatid. Ito nga daw pong Barangay Mayon sa Daraga, Barangay San Ramon, at yung susunod na barangay, mga 3 barangay pa yan, ay tinatawag na industrial area. So, ibig sabihin ho niyan, sa mga darating na panahon, magkakaroon ho ng mga pabrika dito at mga planta. Pabrika at planta. So yun lang, no? Medyo nababahala. Nababahala ho tayo pagdating sa when it comes to health and yung mga environmental issues na pwedeng lumutang or mangyari. Okay, yun. Hayaan na natin yan. Hindi tayo makapag-focus dahil sa mga background music. Okay. For example, di ko alam kung taga saan kayo mga kapatid, no? Pero I'm sure dyan sa area ninyo ay meron ding mga environmental problems kayo dyan. So, dito sa amin madami. Ang nakakalungkot lang, medyo nakakainis dahil sa dami-dami ng mga problema, environmental concerns, patuloy pa rin yung LGU natin, patuloy pa rin sila sa pag-invite ng mga business persons or businessmen and women para magtayo ng kung ano-ano mga negosyo dito. Tulad ng itatayo ho dyan sa
Purok Ono LPG refilling tank, plant. May problema pa nga na hindi naaayos, katulad lamang ng sobrang mabahong landfill, hindi pa naaayos yan eh. Ongoing pa rin ang pag-ayos niyan. Kahapon may pumunta daw ng mga taga-DNR. Hindi pa naayos yung mga problema sa basurahan, sa langaw, sa maduming kanal. Pero yung mga nandyan ho sa LGU, yung nandyan sa gobyerno, nakakapagtaka lang, bakit kaya patuloy pa rin sila sa pag-allow or pagbigay ng permit sa mga negosyante para magtayo ng mga negosyo. Samantalang hindi pa naaayos yung mga problema. At hindi lang yan, nakikita namin parang wala pang permanent solution sa mga problema. I think mas maganda na bigyan niyo muna ng permanent solution yung mga problema. And I think dahil may mga problema na nag-i-exist, wag ho muna kayong mag-invite ng mga negosyante. 'Di ba? Kumbaga, nagkakapatong-patong yung mga problema. Nagkaroon tayo ng fly infestation. Yung mga tao ho dito, kumakain na sa loob ng kulambo. Kailangan namin maglagay ng kulambo doon sa kusina namin just for us to be able to eat our meals. Totoo yan, no? May mga time pa nga na kahit pag-slice o paghiwa ng mga isda at karne, kailangan gawin namin yun sa loob ng kulambo. Nako, baka sabihin nyo, na-exaggerate ko lang. Hindi ho, totoo yan. You can check my post sa Facebook. Nakapost ho yan dyan, mga videos and pictures. Dahil nagkaroon ho dito ng fly infestation. For more than a year, sa isang beses sa isang buwan kasi mag-harvest di ba? Every 30 days ho, ang poultry nag-harvest ng manok. At dyan ho lumalabas ang mga libo-libong langaw or dyan ho nagkakaroon ng fly infestation. At minsan, yung fly infestation ay tumatagal ng 1 week. So we have to bear with that kind of problem. Naglalagay kami ng kulambo para lang makakain. At para lang mahiwa mo yung mga karne at isda, tapos lutuin, di ba? That's what we do. Pero nawala na ho yan dahil sa kakareklamo natin. Nagwelga pa nga kami. Oo, totoo yan. Nagwelga ho kami, mga kapatid. At ang isa pa, may landfill na hindi naman talaga landfill, kundi dump site na. Di ba? Sobrang baho. Ngayon naman, maglalagay na naman sila ng liquefied petroleum gas refilling tank. May problema pa sa barangay, di ba? Hindi pa natatapos yung napakatinding problema, magdadagdag na naman ba tayo? So I guess, ang pinaka-the best nyong gawin, mga barangay officials, mga LGU, or mga government officials, solusyonan nyo muna yung problema. Ang masama ho kasi, ang nakikita namin na dahilan kung bakit patuloy lang sila sa pag-invite ng mga negosyante at pag-allow ng mga negosyante na mag-operate, magtayo ng negosyo dyan, dahil sa pera. Di ba? Tama ba? Dahil may pera. Siyempre, di ba? Ay kung bigyan ka ng ganito kakapal na kulay blue, siyempre, my goodness. Wag naman. Dahil ba sa pera, dahil lang ba sa pera, isasakripisyo natin yung ating kalusugan, environment, at yung katiwasayan ng mga residents dyan sa mga barangay. Minsan, may mga barangay officials, hindi naman lahat, pero may mga barangay officials talaga na walang pakialam.
Sa pera lang talaga sila may pakialam. Tama ba, mga kapatid? Oh, sa mga viewers natin ngayon. Okay? Hello, mga viewers. Mag-comment ho kayo. Payag ho ba kayo sa mga sinasabi ko? Do you agree that some politicians, some leaders, either nasa munisipyo or dyan sa barangay, do you agree na minsan nadadala sila ng pera? Na minsan, dahil sa pera, hindi na nila naiisip yung kapakanan ng mga tao, lalo na yung mga mahihirap. Sabi nga nila, no, ang pera daw, nakakabulag at nakakabingi. Totoo ba yon? Sabi naman ng iba, ang pera daw, nakakalinaw ng mata. Sabi nga, no, sabi nila, akala ko carrots, di ba, ang carrots ay mayaman sa vitamin A, tama ba? Akala ko carrots ang pampalinaw ng mata. Pera pala. Okay, so that is a sad reality, brothers and sisters. Again, hindi lahat, but some leaders or some officials of our government are only up to money, are only interested in getting more money, right? To the point na wala na silang pakialam sa kalikasan. Wala na silang pakialam sa kalusugan ng mga tao. Kumbaga, papayagan nila ang isang negosyo na mag-operate dyan sa isang lugar kahit na ito ay maaring makaapekto sa kalusugan ng mga tao at sa ating environment. Right? Siyempre, involved dyan ang di ba? Pera. Ito, sa'yo. Ito, pipirmahan natin yung cheque. Ayan. Okay na ba? Pwede na ba kayo dyan? Magtayo ng pagawaan ng mga laruan. Or pwede na ba kayo magtayo dyan ng poultry farm? Siyempre. I-allow nila yan, di ba? So hopefully, I hope and I pray na yung mga barangay officials natin, dahil sila talaga yung kumbaga, sila yung mga protector natin eh. They are the ones who can protect us. But, kung sila mismo, ang kumbaga, dahilan kung bakit tayo napapahamak, well, I think they're not doing their job. Diba? Yun. Alright, so mga kapatid, yun lang, about environmental issues. And I also know, ito pa ha, I also know some barangay officials, galit na galit ho sila kapag nirereklamo natin sila. May mga barangay kagawad at barangay captain akong nakilala na kapag nag-post tayo sa social media para ilabas yung reklamo ng iilang residents nila, nagagalit ho sila. Ang iba sa kanila, tatawagan ka at kakausapin sa barangay hall at papagalitan, ganyan. Or sasabihan na, wag nang mag-post sa social media, ganito, ganyan, pag-usapan na lang natin, ayusin natin. May mga barangay officials na ganyan, no? Wala pa ako na-encounter ng mga barangay, diyan sa munisipyo halimbawa. Like si Mayor, hindi pa tayo pinapatawag ni Mayor para patahimikin. Wag naman sana.
Sabi ni Sir Ted Billen, sorry na, I keep mispronouncing your name, Sir Ted. Keep it up. Thank you, Sir Ted. God bless you. God bless your program. Pa-follow ho and panoorin niyo po ang program ni Sir Ted Billen sa Born TV. Search niyo lang sa Facebook yung pangalang Ted Billen. B-E-L-L-E-N ang last name niya. Okay? Yan. Ayun, no, na I think I have to check the messages. All right, patuloy po tayo mga kapatid. Pinag-aaralan pa rin natin yung mga music na yan, no? I'm trying to play some tawag nito, country music, country Christian music. Ayan. Okay. So how do you operate this thing? Anyway, kung may mga comments po kayo mga kapatid, wag ho kayong magdalawang isip. Or may mga reklamo kayo, may mga problema dyan sa barangay nyo na gusto nyo pag-usapan natin, pwede rin ho. Okay? Happy watching sa inyong lahat. And again, congratulations sa mga nagsipagtapos. Huwag hong kalimutan mga kapatid, no? Sa mga nagsipagtapos ngayon, gumraduate ngayon, sa mga magulang, huwag hong kalimutang magpasalamat sa Diyos. Pwede kayong magsimba. Magsimba ho kayo, kasama niyo yung mga anak niyo. No? Magpasalamat sa Diyos dahil kayo ay ginabayan at ang inyong anak ay nakapagtapos. Di ba? Minsan, no, tanggap lang tayo ng tanggap ng mga biyaya galing sa Diyos. Tanggap tayo ng tanggap ng mga blessings na yan, no? Dahil ang Diyos ay talagang generous. Pero, nakakalimutan nating magpasalamat. Kaya sana mga kapatid, magpasalamat tayo palagi. Halimbawa, sa Sunday, pwede ho kayong magsimba, kasama ho ang tatay, nanay, mga anak, at yung anak nilang gumraduate. Magsimba upang magpasalamat sa mga biyaya. In fact, di nyo na kailangang gumasos para maghanda. Totoo yan. May mga nakikita akong post sa Facebook, mga gumraduate na may mga bonggang handaan. Well, that's not a problem. Kung kaya naman ng budget nyo, okay lang po yan. Pero ang mas importante ho, magpasalamat sa Diyos. At ang pinaka-the best way na magpasalamat ay ang magsimba. Di ba? Yon. From Sir Ted Billen, I'm proud dumarami tayo na may mga prinsipyo na kayang ipaglaban ang nakakarami. God bless you. God bless you, sir. Okay. Yan. Thank you, Lord, for everything. By the way, mga kapatid natin sa pananampalataya, every 5:30 ng umaga po, meron ho tayong bagong programa. Dito pa rin po sa BicolNet TV.
Gospel sharing and inspirations. Actually, hindi pa final yan. Pwede pang baguhin yung title ng program. It's all about sharing our reflections, inspirations. Yan. So, abangan niyo po every 5:30 ho yan hanggang 6 in the morning. Bago ho tayo magsimba, magpo-programa po tayo. Okay. The time now is 12:40 in the afternoon, brothers and sisters. Patuloy po tayo sa ating programang Opinion as in Reflection. Sa Tagalog, Opinion at Reflection. Brother Leo here of Urban Missionaries of the Heart of Christ. Samahan niyo po ako hanggang 1 p.m. At sa ngayon po mga kapatid, pag-usapan natin, ipagpatuloy po natin yung pinag-usapan natin kahapon, yung sexualization in media. Kahapon ho, napag-usapan natin yan. No? If you have comments or any comments tungkol ho sa topic na ito, mag-comment lang ho kayo. Babasahin po natin. Yon. So patuloy po tayo. Ipagpatuloy ko yung binabasa ko kahapon. Okay. According to data from 30 countries, only 1% of adolescent girls who have experienced forced sex reach out for professional help. In the US, only 1 in 5 female student victims between the ages of 18 and 24 reports the crime to law enforcement. According to the Department of Justice, shame, denial, and fear of repercussions all contribute to the reluctance of young women to share their stories. Yan. This is still about sexual abuses and sexualization in media. Kahapon na nabanggit natin yung mga sexualization na nangyayari. Halimbawa, may mga kalendaryo dyan na may mga babae na halos hubot-hubad na. Sa Facebook, sa TikTok, makikita natin mga young girls and young boys, kahit mga adults sumasayaw na sobrang laswa. Kahit sa sayaw, no? People can also sexualize dances. Kaya sabi ko nga kahapon, mga magulang, bantayan niyo ang mga anak niyo. Dahil maaring napapanood nila yung mga videos, mga pictures na yan, na sobrang sexualized. Yun. Kahit nga sa mga radyo, nabanggit din natin, di ba? May mga way of speaking, yung mga DJ na sobrang sexualized na. Kahit pangalan ng mga DJ, sexualized din. I mentioned nga yung kahapon, halimbawa, DJ Sarap, yan. Tapos DJ Yum Yum or DJ Sexy, di ba? These are ways of sexualizing things, so we have to be very careful. At dahil sa sexualization na yan, tumataas ho ang mga bilang ng sexual abuse, physical abuse, lalo na sa mga kababaihan. Yun. Kahit nga sa mga advertisements, sa mga patalastas, meron din. Sobrang dami. So yun. Patuloy po tayo. Basahin ko yung article from UNICEF-USA.org. Okay. Saan na ba tayo? This is a huge problem.
Napakalaking problema ho ito, sabi dito. Because when it comes to dating violence, domestic violence, rape on campus, and sex trafficking, victims are often overlooked unless they come forward and report that they have been assaulted and exploited. Yan. So maraming mga abuses, mga kapatid, na hindi nalalaman dahil takot at ayaw nilang magreklamo. Yan ang nangyayari. Okay? All right. Okay, so the Me Too, ang tawag sa movement na ito ay Me Too movement, raised awareness of sexual abuse and harassment and encourage survivors to speak out. So igwang mga tugang movement, pigangal na Me Too movement. Okay? Pigi-encourage po ninda ang mga tao na mag-speak out, na magsumbong. But systematic problems remain. So despite the fact that there are so many movements and even programs in government, in the government, but there are still many who are not speaking out. Okay? And also, law enforcement, yan, and social service providers often do little to encourage women to self-identify. So it's up to our culture and our media to empower women. To affirm that all forms of sexual abuse and assault are serious and harmful. Ayun. So kailangan ho talaga, mga kapatid, no? Kailangan talaga na tayo mga tao ay gumawa ng paraan upang sabi nga matigil na, kung hindi man matigil 100% yung mga sexual abuses sa ating kapaligiran. Kailangan talaga tayong lahat magtulungan. Yes, the government has programs to help these people, to help the victims. Pero kung hindi tayo kikilos, no? Hindi natin tatanggapin at i-implement yung mga program na yan, useless. At nais ko lamang ipaalam sa inyong lahat na ang ating simbahan ay meron ding program para sa mga abused women, abused children, and vulnerables. Pag sinabi natin vulnerables, it could be anyone. Kahit sino naman, di ba, pwedeng ma-abuso physically, mentally, sexually, and emotionally, and even financially. Yan. Ang ating simbahan ay meron ding ginagawa. Sa Our Lady of Salvation Parish, for example, magtatayo kami dyan ng Parish Protection Desk para tulungan yung mga kapatid nating naaabuso. Happy watching, Ate Miriam Antones. Maray na to, Brother Leo. Yes po. Maray na to po. Okay. All right, so all too often, the media sends the message that girls should be pretty. Yan. Di ba? Yan din ang... Di ba tama, mga kapatid? All too often, the media sends the message that girls should be pretty. Yan din ang message ng mga artista at ng mga napapanood nating show sa TV na kailangan yung kilay ng mga babae ay inaahit. Di ba? Sa mga advertisements, sa mga TV shows, sa magazines, yung mga influencers, mga actors and actresses, di ba ganyan ang kanilang mensahe sa mga tao? Napapanood sa TV, sa social media.
Ganyan ang kanilang mga message, no? 'Di ba na kailangan kapag babae ka, maganda ka. Kailangan ahitin mo yung kilay mo. Kailangan naka-makeup, naka-lipstick. Kailangan naka-rebond ang buhok mo dahil pag hindi naka-rebond yan, pangit ka. Di ba kanya ng message ng social media at iba pang media sa ngayon? Na kapag hindi ka nakapag-rebond, wala kang pera. Kaya nga maraming mga babae nagpapa-rebond kapag natanggap na nila ang bonus bago magpasko. Diba? Kaya pag malapit na ang Pasko at natanggap na nila yung mga bonus nila, makikita mo, no? Ang dami mga naka-rebond. Nagpaganda na sila. Yan ho ang mensahe ng social media, right? Dami naman patalasta sa YouTube na to. I'm using a video sa YouTube. Ang daming patalastas. Shopee ng Shopee. Nakakainis. Alright. Patuloy ho tayo. No? Ang ganda ng article na binabasa natin. All too often, the media sends the message that girls should be pretty. Ngayon, babae ka, dapat magayon ka. Dapat ambado mo, seksihon. Ang kiray mo, dapat manipis. Kaya kung mahibugo ng kiray mo, arukan kiray ko, hala, gabutayan. Kuha asutyani dyan nini. Kuha daw dyan din sutyani, tagabuton tabarang yading kiray ni Kwan. Ano nangyari sa tuya? Dahil pa akong nailing na babae na sa personal na mahibog ang kiray. Dahil yan ang pagsasabi kan media. That's what media is telling us. TV, radio, social media, that girls should be pretty. Kaya pag medyo chubby, tulad ko, napabayaan sa kusina. Di ba? Kaya pag ang babae medyo chubby, di ba? Minsan nabubuli. We have been conditioned. Meron, kumbaga, kino-condition tayo na dapat ganito tayo mag-isip, ganito dapat tayo magsalita, ganito dapat ang pananaw natin sa buhay. Kapag ang isang babae ay medyo chubby, hindi yan maganda. Ganyan yung pagkakakondisyon sa atin, di ba? Samantala, noong unang panahon, di ko lang matandaan kung anong era yun, mga kapatid, na kapag sexy yung babae, pag payat yung babae, pangit siya. Pangit ang tingin nila sa mga sexy. Nung panahon na iyon, yung mga chubby, sila yung mga pinakamaganda. Diba? So mga butod-butod. So mga nag-oral-dot ang pusod. So mga darkulao ng labtong, gari mga galyang. Ang mga arms, ano sa ambicol kan arms? Takyag. Kaya sa panahon na yato, mga tugang, so mga babaeng antakyag gari mga lawas kibatag, sina sa mga magagayon. It's true, Pero dahil sa pagkukondisyon ng media sa atin, nagkakaroon tayo ng ganitong pananaw. Ay, dapat pala ang babae, ganito dapat. Parang Coca-Cola ang katawan. Dapat ang kilay inaahit. Di ba? Dapat naka-makeup. May mga babaeng medyo hairy. Di ba? Minsan may mga babaeng medyo may bigote. Di ba? Kaya inaahit nila yan. Tapos yung kilikili nila, dapat malinis, walang buhok. Samantalang sa China, ang mga babae hindi tatanggal ng buhok sa kilikili. Nagturo ho, I was a teacher, online teacher, and I used to teach Chinese students online.
marami na ho ako na-encounter na mga estudyante na naka-sleeveless at may like what happened noon nung nagtuturo po ako. Naka-sleeveless yung student ko, itinali niya yung buhok niya, ganito ganyan. So, kitang-kita ho yung kagubatan. And for them, for these Chinese people, this is perfectly normal. This is perfectly okay. Pero sa tuya ng mga Pilipino, yes, maati nga iyan, kadiri nga iya, iyo, kahalabang ikan buhok sa kilikili ni Inday. Totoo yan, no? So all too often the media sends the message that girls should be pretty. Yan. Kaya baga kadakol-dakol ng mga beauty products. Ang daming mga beauty products na ino-offer sa atin. Samantala, nung unang panahon, during 90s, chinsanso lang ang usong-uso na nilalagay sa mga mukha. Chinsanso. Sino ba dito ang nakagamit na ng chinsanso? Si Auntie Maria, maraming chinsanso yan eh. Di ba? Pero ngayon, iba-iba na. Tapos usong-uso na ngayon ang rebond. Samantala, nung unang panahon, okay lang na kahit medyo bulky yung buhok ng mga babae. Dati, gumagamit din sila ng yung sapal ng nyog. Ngayon, ano na? Rebond. Kagastos ka ng 1,500, 2,000, ganyan. Comment si Auntie Miriam. Ngunyan, sexy ang girl pag may tattoo at hikaw sa dungo. Yan, Sus Maria Joseph sabi niya. Naku po, wag naman ganyan. Tattoo. Para sa akin, no? Again, this is just my opinion. Medyo hindi maganda. Okay? Kaya, ayan. So, ano pa? Patuloy ho tayo. All too often, the media sends the message that girls should be pretty, not powerful. Not powerful. Noticed, not respected. Yan. Ito yung mga negative, mga disadvantages na nakukuha natin sa media. Okay? And this is incredibly harmful, not just to a girl and her development, but to our culture at large. I agree. Tama po yan, no? So, yan po sa topic natin about sexualization. Again, kahapon napag-usapan natin na sobrang sinesexualize ang mga bagay-bagay sa mundo. Kahit sa mga patalastas, sa mga pananalita, kahit sa mga pananalita ng ibang mga DJ, medyo kumbaga sinesexualize na lahat. Kasi alam nila na kapag medyo may konting kabastusan, tinatanggap ng mga tao. Kaya yung mga ibang media personnel talagang pinopromote nila yung mga ganyang bagay. Kahit sa pangalan nila, sexualized na lahat. Yun. Ang pinaka nakaka-influence ngayon mga kapatid, yung social media, TikTok at Facebook. Marami po tayo sa ngayon makikitang mga sayaw na sobrang sexualized. Totoo ho yan. These young men and women may think that this is perfectly normal because this is the trend. Ngaya yan bagaan uso sa ngunyan. Kaya normal lang iyan, okay lang iyan. Hindi nila naiintindihan na pinapababa nila ang kanilang morality. That this kind of activity, sexualizing your way of dancing, yung mga pagsasayaw nila na malalaswa. At kahit sa pakipag-interact nila sa mga friends nila sa social media, when you sexualize things, yung morality ng isang tao bumabagsak. And it could lead to a lot of problems. A lot of problems.
So, yan lang po ang ating advice sa araw na ito. Our time is almost up. Maraming salamat po. Again, magsama-sama po ulit tayo bukas sa ating programang Opinion as in Reflection or Opinion at Reflection. Patuloy po tayong mag-share ng ating mga opinions and reflections about things, about people, about situations for us to gain understanding, knowledge, and to increase our faith to be, sabi nga, people with depth, mga taong may malalim na pananampalataya. Maraming salamat po. Magsama-sama po ulit tayo sa bukas ho uli sa ating programa. Thank you for watching. God bless you all. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.